po mga kalutong Pinoy sa Amerika, welcome back po ulit sa ating channel. Ngayon po gagawa po tayo ng ground turkey lettuce wrap. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayo ditong ground turkey. Pwede po kayong gumamit ng ground chicken, ground pork, or ground beef kung ano po yung gusto nyo at kung ano po yung available sa inyo. Ang ating pong cooking oil, onion, garlic, water chestnut na nasa can. Kalahati lang po yung gagamitin ko. At kinat ko lang po siya ng dice. Meron din po akong dice na white mushroom dito. 5 pieces po ang kinuha ko. Ang atin pong grated ginger. Ang ating black ground pepper. Sesame oil. Hoisin sauce. Rice vinegar. Soy sauce, ang ating green onions na pang-garnish natin, at ang ating lettuce na gagamitin po natin mamaya. Ito po, nilinisan ko na po siya. Okay? Huwag niyo po kalimutang i-check yung description box para po sa ating exact measurement. At mag-umpisa na po tayo. Ngayon po, mainit na po itong ating pan. Lalagay ko na po ang ating cooking oil. Itong lettuce wrap po na ito, pwede nyo pong gawing appetizer, o kaya naman po, kung nagda-diet kayo, pwedeng siya na lang kainin nyo kasi hindi nyo na po kailangan ng kanin. Lagay na po natin ang ating garlic. At ito onion. Ngayon, naluluto na po ang garlic and onion natin. Nilalagay na po natin itong ating turkey. Napakadali lang po lutuin ito, guys. At napakasarap po nito. Ito po ay isang appetizer sa isang sikat na restaurant dito. Yung tinatawag po nilang KF Chang. Hindi ko lang po sure kung meron na po niyan sa Pilipinas, yung restaurant na yon. Wala po nung natikman namin to sa restaurant. Sinubukan ko pong gawin. At okay naman po ito. I-share ko po sa inyo yung recipe para po matikman nyo rin. At ngayon, hayaan lang po natin maluto muna itong turkey natin. Tatakpan ko muna. Siguro po mga about 3 minutes po. Ngayon po, after 3 minutes of simmering, buksan po natin siya at i-mix natin siya. After po natin siya ma-mix, hayaan lang po natin siya. Huwag po natin siya tatakpan para po mawala yung tubig niya. Kailangan mag-ano muna yung water. Mawala muna siya. Now, nabawasan na po yung tubig. Lalagay na po natin ang ating mushroom. At ang ating chestnut. Natin. Ngayon, susunod ko na po yung ating black ground pepper at yung ating ginger. Simmer po natin siya for about 2 minutes pa. Tatakpan ko muna po. Babalikan ko po kayo. After 2 minutes po, buksan natin. At ilalagay ko na po yung mga sauce niya. Ayan. Unahin ko na po yung ating hoisin sauce. Ating rice vinegar, ang soy sauce, at
at ang ating sesame oil. Yan. Mix lang po natin. At hintayin po natin mag-reduce yung water niya, yung kanyang juice. Bago natin siya i-off. Hintayin po natin mawala yung kanyang sabaw. Po natin siyang tatakpan, hayaan po natin mawala yung kanyang sauce. At lakasan po natin ng konti yung ating apoy para po ma-reduce yung juice niya. At ngayon, naluluto na po siya. Halos na-drain na po yung kanyang juice. Pwede na po natin siyang i-off. At i-ready ko naman po yung para sa sauce. Okay? Para po sa ating sauce, maglalagay po tayo ng warm water. Dito sa ating bowl ng 3 tablespoon. Tapos, lalagyan po natin ng 1 tablespoon of white sugar. Ang ating hoisin sauce. O 1 tablespoon. Mix lang po natin siya. Guys, ito po yung gamit kong hoisin sauce. Magamit din po ako ng Sriracha para po sa anghang niya. Yan. 1 tablespoon. Optional lang po ito kung gusto niyo po. Pero ito po yung gamit kong Sriracha. Tapos, lalagyan po natin siya ng 1 teaspoon ng sesame seeds. Tsaka ng sesame oil, 1 teaspoon din. And another teaspoon ng rice vinegar. Para po hindi masyadong strong yung lasa niya na matamis. Lalagyan po natin siya ng rice vinegar. Okay. Ito na po yung ating sauce para po sa ating lettuce wrap. Mix lang po natin para po yung sugar na nilagay natin. Okay. Okay, mag-assemble na po tayo. Ngayon po lalagyan na natin ng meat yung ating mga lettuce. Kuha lang po ako dito sa niluto nating meat kanina na turkey. Ito po. At i-assemble na po natin sa ating mga lettuce. Kanina po nung pinatay ko yung stove, nawala na po yung sauce niya. Madi-drain naman po siya pagka na-off na po siya. Hayaan nyo lang po siya dun sa pan. Huwag nyo lang po siya agad tatanggalin. Okay? Ayan po. Subukan nyo po ito guys, napakasarap po nito. Pwede po siyang appetizer. Pwede rin pang diet, yung mga nagda-diet dyan. Ayan po. Lalagyan po natin siya ng onion sa taas, green onions. Ayan. At yung ating sauce. Gusto nyo ng maanghang, lagyan nyo ng sauce sa taas. Ayan, ganyan lang po. Ayan. Napakasarap po nito. Okay, maraming salamat po ulit sa panonood. Sana po huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at click lang po yung notification bell para po sa mga latest updates namin. Maraming salamat po.
Ingat po tayong lahat. God bless po. Ito na po ang ating lettuce wrap. Ito po. Salamat po. Alright guys, gusto ko pong i-taste itong isa. Taste test po natin para papakita ko sa inyo. Ito po. Napakasarap po. Subukan nyo po, hindi po kayo magsisisi. Salamat po.